Magandang araw! Ngayon ay magluluto tayo ng kangkong at tokwa with oyster sauce. Ang ating mga sangkap: tokwa, sibuyas, bawang, oyster sauce, at cornstarch tinunaw sa tubig. Ang ating kangkong. Magpiprito muna po tayo ng tokwa. Maglagay tayo ng mantika. So, ilagay natin ang ating tokwa. Antayin lang po natin mag-brown yung ating tokwa. So, pag nag-brown ang ating tokwa, baligtarin natin para yung kabilang side naman ng maluto. Siguraduhin lang po natin na drain ng maigi yung water para hindi siya matalsik. Luto na ang ating tokwa, hahangguin na natin. Habang mainit ang ating mantika, maglagay tayo ng bawang. Itong bawang pang toppings lang natin siya. So medyo iba-brown natin siya. Pag nag-brown ng ating bawang, hanguin na natin. Huwag natin siyang hayaang masunog kasi papait.
Start na tayo mag-isa. Unahin ng sibuyas. Ginamit natin yung pinagprituhan natin ng bawang para yung aroma nandun pa rin. Sunod ang ating bawang. Ilagay na natin ang ating kangkong. So, ayan, fresh na fresh ang ating kangkong. Hugasan lang natin ng maigi. Takpan lang po muna natin ng saglit. Saglit lang kasi madali lang maluto ang ating kangkong. So, add na natin ating toyo. Oyster sauce. At ang ating cornstarch mixture. Lagyan natin ng paminta.